back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger. And for today's video, meron lang akong mga gustong i-share sa inyo. Minsan kasi may mga araw na parang ang tuyot natin tignan na parang sobrang mukha tayong stress, mukha tayong haggard, mukha tayong tuyot. Kita sa itsura mong parang hindi ka fresh, ganyan. So, for today's video, I will be sharing to you some tips. Hindi ko naman sinasabi na lagi akong fresh, oo. Pero, may mga paraan naman kasi na naiiwasan ko yung maging ganon. Especially kapag napapansin ko na. And, aware naman ako na iba-iba tayo ng lifestyle natin. Sana may makuha kayo mga tips at may mga maging effective sa inyo dito sa video na ito. So, if you wanna know my tips on how to become fresh, my anti-tuyot routine, please keep on watching. My first tip is always moisturize. As in, never forget to moisturize your face. Even if, alam ko, nagmamadali tayo, ganyan. And ilang beses ko nang nasabi to sa ibang videos ko kung gaano ka-importante pag-moisturize ng face. Pero, ang laking impact talaga ng nag-moisturize ka ng face, especially, nagbibigay kasi yan ng parang plumper skin sa'yo. Kapag plumper yung feel ng skin, mas nagiging youthful tignan, mas nakakabata. Parang pag ang healthy nung skin, parang, fresh niya. Diba? Hindi mo maiwasan masabi sa isa sa mga friends natin. Kahit naman sa mga isda, sa tilapia, kung ano yung fresh, mabasa-basa, ganun. Kapag tuyo na, dry na siya. Talaga ba yung parang mukha sa mga isda, nakakaloka. Hindi natatapos sa pagbili lang ng skincare products ang ating pag-aalaga sa skin. Dapat mag-commit tayo dyan. Ako, ginagawa ko, inuubos ko talaga yung product na meron ako. Kasi doon mo malalaman kung effect ba talaga sa'yo yung isang product. Especially for skincare. Kasi kailangan weeks mo siyang gamitin bago makita na may effect siya sa'yo. Ganon. Siyempre, huwag natin kakalimutan ang ating mga pag-lotion. Kasi siyempre, kailangan din ng moisture ng ating body, yari-yari. Especially sa mga dry areas katulad ng mga siko, ayan, naka-long sleeves kasi ko. Akala mo naman, merong office, nasa bahay lang naman. Hindi lang fresh ang ating face, pero as a whole person, fresh tayo. For my tip number 2, always hydrate. Kaya ako dati talaga hindi ako masyadong mainom ng tubig. Pero may mga times na hindi na umuubra yung mga 10-step Korean skincare. Alam mo yun, kahit nag 11, 12, 13, forever and ever. Kapag sa pag-skincare mo, paminsan, makikita mo parang may mga parts ka ng face na parang, so dry, parang may mga parang wrinkles. Pero kasi minsan, dehydrated ka lang talaga. Ako po ay hindi medical expert, oo. Ito ay base lamang sa aking mga experiences sa buhay. Mas regular yung water intake mo, mas nagiging glowing, mas nagiging fresh yung ating itsura. Ako, I make it a habit na every time I wake up, every time before I eat, ganyan. Kailangan ko uminom ng isang baso ng tubig. Sana kayo din, ganyan. I-try nyo. Minsan nilalagay ko ng lemon para maiba naman. Ganun. For my tip number 3, guys, hindi lang naman ang pagiging fresh nakikita sa mga balat-balat natin, kundi syempre sa buhok din natin. Kailangan alagaan din natin yung ating hair. So, nandito tayo sa panahon ngayon na gusto natin Instagrammable yung ating buhok, ganyan. Bukas gusto natin blue, ngayon gusto ko ng pink, next week gusto ko ng orange, blonde, ganyan. Yung buhok natin talaga nag-undergo siya ng matinding damage. Kung hindi ka man mahilig magkulay ng buhok, siguro sa mga pagpaplantsa, sa pagkukulot ng hair. So, I make it to a point na yung hair ko, binibigyan ko siya ng enough tender loving care. So, yung ginagamit ko sa hair ko ay isang conditioner na for sure nakikita na sa IG stories ko. And I use the Dove 1 Minute Serum Conditioner. With this conditioner ang maganda dito, guys, 1 minute lang, makikita mo na may effect talaga siya sa hair mo. And ako, sobrang ilang beses na ako nag-bleach, ilang beses na akong nag-color ng hair. So, talagang makikita nyo na sobrang brittle ng hair ko. Syempre, hindi nyo pa siya natatouch in person.
sobrang damaged and frizzy ng hair ko. I've been using this actually since last October. Lagi ko siyang ginagamit. Kapag sobra talagang dry na ng hair ko, talagang lifesaver itong Dove. Kaya nga minsan may mga tatanong sa akin, paano ko daw na maintain yung hair ko na mukha pa rin siyang healthy even if I color my hair. And last week guys, umattend ako sa kanilang Dove event. May nilaunch silang 2 pang products in addition to the 1-minute line. So yung additional products nila ay mas tina-target yung problem ng hair mo kasi hindi naman tayo lahat may pare-parehas na hair problem. First is this 1-minute foam conditioner. So kung yung hair mo medyo manipis siya and hindi siya ganun ka-damage but it still needs repairing from the other like elements like because of styling, this is the perfect conditioner for you. And the second one is the milk gel conditioner. This is for the dry and damaged hair. Tip number 4, let's have a more active lifestyle. Hindi lang naman siya umiikot sa gym lang, yung ganyan na talagang kailangan 2 hours ka mag-gym. Though I make it to a point na talagang nakakapunta ako sa gym kahit once a week. Yung talagang pinagdadasal ko yung iba-iba tayo ng lifestyle guys. And sana nag-a-apply din sa inyo tong tips na naibibigay ko. And ito ay mga suggestions lang. Alam ko naman na gusto natin talaga lahat magkaroon tayo ng healthier, na active lifestyle. But sometimes may mga time constraints. But then, di naman nagre-revolve lang yun sa pag-gym kung hindi parang mga walking, kahit mga sa cleaning, yung ganyan. Basta lang umaandar tayo as a person, maandar lang yung katawan natin. Pag nagiging pump tayo, ganyan, lumalabas yung ating happy hormones. It gives us that inner glow na hindi nakukuha ng mga makeup. And for my tip number 5, smile more. Sobrang cheesy no to smile more. Sobrang quotable quotes, pwedeng ipintura sa mga pader ng BGC, smile more. Masyado tayong kinakain ng ating mga thoughts na hindi magaganda. And nakikita sa atin yon, especially ako guys. Minsan kapag nagutom lang ako, sobrang lalalay, kakainin ako parang this is not HelenOnFleek that you're seeing right here. Basta nagdadaan ako sa matinding stress, sobrang nag-iiba ako. Iba yung mood ko, iba yung itsura ko, like lagi akong galit. Since tayo nagdadaan doon, tayo lang din paminsan ng makaka-overcome nung ganong feeling. And I'm speaking, this is just a mood, alam mo yun. Kasi syempre, mahirap na, diba? Pero, when you have that kind of mood na parang sobrang bad trip, sobrang, oh my God, I hate everything, yung mga ganong feels, let's always try to think about happy thoughts. I would like to thank the internet for cats, dogs, kahit ganong kaliit na bagay, nakapapagaan niya yung pakiramdam natin. I'm so thankful for this platform kasi ako, I see this as a positive experience. Ang dami kong pwedeng i-search na mas makakagaan ng mood ko and nakakatulong siya sa aking everyday life. Ganon. Sabi nga nila, may nabasa kasi kong quote dati, don't let a bad day let you have a bad life. Kasi minsan may sinasabi na, oh my God, I hate my life kasi ganyan-ganyan ako. Guys, wag nating hahayaan na dahil lang sa isang sitwasyon mo, sa isang araw, i-define niya yung buong buhay mo nang dahil lang doon. So, I hope nakatulong itong mga advice ko na ito, no? Dahil minsan lang tayo makapag heart-to-heart yung mga ganitong chikahan, yung huli pa ata ay nung New Year. I really like doing this kind of sit-down vlogs wherein I just talk to you guys. Let me know in the comments below kung natutuwa ba kayo sa ganitong videos. This has been my how to stay fresh and anti-tuyot routine. I hope you guys enjoyed and sana may natutunan kayo kasi ito lang naman ang gusto ko. Ay may makukuha yung mga tips. I hope you guys enjoyed it and if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye! Taga Fresh Friends! Share nyo na to sa mga friends nyo!